Ang programang ito ay hatid sa inyo ng BGC Concrete Batching Plant. We commit and we fulfill. Matindi rin ang labanan ng set play sa pagitan ng mga point guard ng City College of Angeles Phoenix at Pampanga College's Titans sa Seniors Division ng Liga. Para sa head coach ng Team Titans sa Seniors Division, pagiging isang magaling na leader ang basihan niya sa pagpili ng point guard sa kanyang team. Tungkulin daw kasi ng point guard na i-involve ang 4 niyang miyembro bago may bumitaw ng tira sa ring. Siguro parang sa military lang, to be a good leader, to be a good follower first. Marunong mo silang sumunod bago sila makapag-execute mga magagandang play. Si Raymond Bamba ng Pampanga Colleges, puhunan ng pagiging diktador sa kanyang teammates sa tuwing siya ay nakasalang sa court. Minsan ay kailangang maging mahigpit sa pagkocommand para manatiling focus ang kanyang mga miyembro. Ikaw yung mismong tata, yung parang, kunwari, padre de pamilya sa team. Parang gano'n. Yung ikaw yung magko-command sa kanila kung saan sila pupunta o saan sila pupesto. Basta maayos ang komunikasyon sa mga kasangga, siguradong maganda ang kalalabasan ng laro. Ito naman ang strategy ng Phoenix point guard na si Christian Regis. Kalakip ang positive mindset at hindi matatawarang focus. Magiging swabe raw ang kanyang gameplay setting para sa matagumpay na opensa. Kailangan ng communication sa loob ng court and magkaintindihan kayo para hindi ganun nagugulo yung mga plays ninyo, para magkakasama kayo kahit na mahirap yung ginagawa nyo. Dahil sa papel na ginagampanan ni Regis para sa kupunan, may espesyal na training daw ang kanyang coach para mas mapaigting pa ang kanyang mental stability sa loob ng hardcourt. Ayon kay Coach Eric mula sa team ng City College of Angeles, esensyal ang ganitong treatment para sa mga point guard ng isang basketball team. Yung ginagawa naming harass sa kanya, and then at the same time yung every now and then we double team yung training niya sa inside the court. And syempre yung setting up and mindset inside the court. Number 11, first 2 points of our ball game. Naipasok ni number 11. 14 to shoot. Kira sa 3 ni number 18, wala. Rebound ni number 28. To number 5. Bondok. Wala yung tira. Wala out of bounds. Mapupunta sa City College pa rin yan. Foul. Holding foul on number 11. First personal foul yan. First team foul. 16 seconds. Kita ni number 5. Di pumasok rebound ni number 18.
Number 15. First deadlock of the ball game, 2-all. Bondok, sidestepping move, pumasok. 4-2 score. Double dribble. Pabandang tira ni Torres, pumasok 6-2. To shoot. Garcia sa 3. Wala. Foul committed on number 5. 14 seconds. Shot clock reset. Bola na agaw ni number 5. Pass break kay number 9. Bondok. Bondok. Time out. Pampanga College. Number 18. Bondok sa 3. Pumasok. Bondok. 3 points. Foul on number 9. Foul on number 5. Number 15. Fourteen to shoot. Bodok muntik nang mabitawan yung bola. Pasok kay number 11. Number 13 Garcia. Side step. Wala lang yung tira. Gandang galaw pero di pumasok yung tira ni number 13 Garcia. Number 11. Wala. Follow up ni number 28. Pumasok. Number 22. Bamba. Wala pa rin. Rebound ni number 38. Regis. Bondok. 14 to shoot. Bondok sa 3. Wala. Rebound ni number 17. Follow up ni number 15. Regis. CCA para kay Regis.
Merong foul committed on number 12. First on you, number 12. Warning for penalty, City College. Martinez sa 3. Wala. Rebound. Bola pa rin yan ng Pampanga College. 14 seconds shot clock reset. 5 minutes and 17 seconds. Bamba inbound dito number 13 Garcia. 10 seconds to shoot. Number 17. Ball intercepted by number 17. Umikot, tumira. Napunta yung bola kay Garcia. Garcia, reverse layup. Pumasok, 15-12. Unti-unti lumalabit yung koponan ng Pampanga College. 3 puntos na lang kalamangan. May whistle ang referee. Foul committed on number, upo muna. Number 17. Dalawang free throw, i-award kay number 11. Mahina yung unang free throw, hindi pumasok. Split. 16-12. Lawang na lang ng 4 na puntos ang City College. Three points. 15-16 ang score. Honda for 2 points. 18-15. Number 18, Bamba. Wondok. 20-17. 3 minutes and 30 seconds. $14 seconds to shoot. Foul committed on number 12. Nasa penalty na ang City College. Pangalawang personal foul yan para kay Regis, number 12. First free throw ni Martinez, hindi pumasok. Pumasok yung pangalawa, split. Bondok, pinigi pa yung tira. Kaya lang di pumasok, bola, agawan. Mapupunta sa Pampanga College. 3 minutes and 9 seconds. Three minutes. Number 7, buta tayong tira. Regis to number 9. 3 against 2. Number 9 for 2 points. Bondok. Offensive foul committed at number 11. 2 minutes and 33 seconds, 22-18. 4 ang lamang ng City College. $14 seconds to shoot.
Tira ni number 11, hindi pumasok yung tira. Pero may foul committed on number 19, Pampanga College. Wala yung unang free throw ni number 11. Pumasok yung pangalawa, split na naman yung tira. 23-18. Lakap number 12, nabitawan yung bola, tumama sa ring. 10 to shoot, number 14 Macalino. 2 points yan para kay Macalino. 23-20. Bola, muntik maagaw ni number 8. Pasa kay number 10. Number 10, oh, teka lang, sabi ng referee, merong foul committed on number 12. Penalty. Both teams are now in penalty situation with 1 minute and 49 seconds. First free throw ni number 10 pumasok. 24-20. Wala yung pangalawang tira. Rebound na pupunta kay number... Paasa sa kabalik. Pinasa sa kalaban. Number 8, nabitawan yung bola. Napunta kay number 19. Sigsagi. May 9 tira ni number 12. Bola out of bounds. Bola yan ng Pampanga College. 1 minute, 17 seconds. 1 and 17. to shoot. Masa nagaw ni number 10, number 5. Wala yung layup. 50 seconds. Number 19. 26-20. 40 seconds. Bola pa rin yan ng City College. 12 seconds to shoot. 12 seconds sa ating shot clock. 12 seconds to shoot. Ang gandang pasa. Di lang naipasok yung tira pero may foul committed number 8. Dalawang free throw yan i-award kay number 5. 31 seconds na lang po nalalabi sa ating first quarter. First free throw ni number 5, hindi pumasok. Number 5, Torres. Pumasok yung pangalawang free throw. 25-23. Score natin. 30 seconds. Kanila, auto number 11, Manansala. 24-25. Isang puntos na lang po kalamangan ng City College. Tira ni Regis malakas. Last touch ang puti. Green basketball. 14 seconds. 14. 1-4. 10 seconds. 5 seconds. Number 14, 2 points. Change favor po tayo.
And that is the end of our first quarter. At the end of the first quarter, Ang programang ito ay hatid sa inyo ng BGC Concrete Batching Plant. We commit and we fulfill.